Ang palaging pinakamalitang budget niyang livestock eh. Tapos binasa ko yung bayanihan to nyo, wala naman ding nakalagay doon na for livestock eh. Mayroon po ma'am, dagdag doon. Explain nyo sa akin kasi binasa ko yung buong report ng Bayanihan 2. Walang nakalagay doon sa livestock. Tapos, 25% lang ang inyong spending. Yan Oo ay- nga, ang baba ng As of your latest report. Binasa ko yung report nyo eh. 25% lang. Tapos wala akong nakitang livestock doon na repopulation. Kaya nga nagtataka. Wala. Mayroon po ma'am, let me Madam. mention please. Madam Chair, this is Undersecretary Medrano. I Oh. would like to report that under Bayanihan 2 stimulus package, meron po tayong nakalaan na 678 million for various livelihood programs for livestock and poultry po. No, but yung livelihood niyo, gumawa ng bagnet, gumawa ng chicharon, hindi repopulation. Wala namang Binasa ko yun eh. Hindi Walang repopulation eh. Wala. So, liwanagin nyo to kasi binasa namin, report nyo yun eh. Wala eh. We will clarify this in due time ma'am. Yeah. Can I proceed? May I move that you provide us another report because the report you provided us, wala kaming nakita na repopulation. Po, ma'am. And then, yung gagawin nyo sa ASF, very vague. Sasabihin, diseases, transboundary diseases. Ano ba yun? Maraming transboundary diseases. I hope you make a report na mas detalyado kasi tapos ang na-spend nyo lang as of December, 25%. Hindi ba dapat tapos na ng December 19 yung bayanihan? Buti, in-extend yan. Pero dapat December 19, tapos na yan eh. Yes, Madam Chair, ang laging dinadahilan, very late yung release, delayed release ng DBM, tapos naabutan na ng Pasko. Pero bidatas it may, talagang kulang na kulang at parang walang banggit nga sa repopulation. Higit sa lahat, yung pinakamahal na bahagi, yung transportation, cold storage at iba pa, talagang walang-wala sa listahan ng Bayanihan 2. Last year pa tayo, sinasabi na natin na kukulangin ng pagkain. At yung Bayanihan 2, kaya nga binagyan ng pagkalaki-laking budget, kayo na yung pinakamalaki, para ma-address yan, nakita natin, walang epekto, bilyon-bilyon na ang binigay. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.